Hello sa inyong lahat. Ako nga pala si MJ Vilches at welcome sa part 3 ng gawa tayo ng 3D stylized character sa Blender. At para sa part na to, we are gonna be working on modeling. Papatuloy tayo sa modeling ng muka ni Lastikman na hango sa gawa ni Mars Ravelo. So yeah, ang model na to ay entry ko pala sa Blender challenge na inumpisahan ni Sir Roderick Rodriguez. At yeah, ang aim ng whole series na to is gagawa tayo ng 3D stylized character, modeling, rigging, hanggang sa ang huling result niya is gagawa tayo ng maikling animation gamit ang character. So yeah, yun lang siguro ang kailangan kong. So yeah, ang challenge na to ay inumpisahan ni Sir Roderick sa Pinoy Blender User Group, isang Blender community sa Facebook, Blender community para sa mga Blender users sa Pilipinas. So yeah, yun lang siguro muna ang isi-share ko about doon. And yeah, let's start. So yun, actually di ko to ginalaw since last week. Ginawa ko lang off recording ay ginawa ko siya ng konting vertex, vertex painting dito para lang makita ang kulay or kung anong maging itsura niya kung kulay na. Wala pa tong shaders, vertex painting lang, pero off ko muna yan kasi ipagpapatuloy na natin ang modeling. So siguro i-off ko muna ang camera. Ililipat ko ang ating mesh object sa new collection dito. So pangalanan natin yung Lastikman 3D or 3D. So meron na siyang sarili niyang collection dito para nakahiwalay ang camera at lights, cam and lights. And then off ko muna yan sa viewport para hindi siya masyadong obstructing. At balik muna tayo sa cube at pangalanan natin yung Lastikman. So yeah, mag-uumpisa na. So ang video na to ipapublish ko mamaya, or ipapublish ko as like a video. So kahit na hindi kayo manonood sa live stream, mapapanood nyo pa rin to. Pero yun nga, kung manonood kayo sa live stream, pwede kayong magtanong-tanong live at masasagutan ko siya live. So pagpapatuloy natin ang modeling ng head dito, which is malapit na actually. Siguro sana matapos natin to in 1 hour, ang modeling face ng ulo, kahit ng ulo lang, kasi ang head talagang isa sa mga parts ng character na medyo matagal i-model. And disclaimer lang rin, maraming workflow sa paggawa ng 3D stylized character. Ang workflow na ipapakita ko ngayon sa inyo ay ang workflow na ginagamit ko bilang isang 3D artist na walang ganong kalakas na computer, kasi ginagawa ko to sa isang i5 na laptop. So patuloy na natin ang mukha. Siguro tatrabahuin ko na ang bunganga ni Lastikman dito. So para sa bunganga, ang magandang topology para sa bunganga is dapat merong edge loop sa buong bunganga dito. So siguro umpisahan ko yan. Gawa natin siya ng edge loop dito pag ganito. Umpisa muna tayo ng mga maikling vertices muna or edges. And then dagdagan lang natin yan ng mga edge loops mamaya kung kailangan pa natin. So start tayo sa edge loop na ganito dito. And then ayusin lang natin yan para mabuo ang bunganga na part dito. So move ko yan dyan, and then move rin ang iba dito. So, ganyan rin. So, okay na yan. For now, tatagdagan ko siguro ng isa pa dito. Gamit ang Control R. So, sana matapos natin to in 1 hour. We'll see, we'll see. So, ganito. So, yan, importante na may ganyan around the mouth. So, yan sa mga basehan ng magandang topology ng mukha. Lalo na sa mouth part. Tsaka okay lang siguro na meron tayong triangle dito. Trice. Pero isa dito, dyan siguro ng mga part ang kailangan natin. Ang, marami tayong tweaks na gagawin or mga pagbabagong gagawin dito na part. Later on, pag nabuo na ang mukha. Kasi siguro gusto ko pang tanggalan natin ng face dito. I mean, not face. Edges. Kasi siguro dadagdagan ko pa siya ng isa pang edge loop dyan. And then, ganyan. And then, i-curve natin ito para hindi siya sharp. And, siguro ganito. Pwede pa ba tayong magdagdag ng edge loop dito? Tingnan natin. Not sure. Ay, iwan ko muna yan. Kasi ayoko magdagdag ng masyadong marami edge loop kasi magiging masyadong high poly na ang ating character at hindi yun maganda. Lalo na kung plano nating i-animate ang character at lalo na kung hindi ganun kalakasan ng computer. So, siguro move ko to pabalik ka dito. So, tapusin natin ang mukha dito. Siguro gawa pa ng isa pang ganito. Move natin yan dito. So, ang topology talaga na mukha ang mahirap. Isa sa mga challenges na makakaharap mo bilang isang 3D modeler. Siguro kailangan ko dagdagan ng edge loop dito na part at saka extrude natin dito. So ang ginagawa ko is plane modeling or box modeling. Merong isa pang way which is scope mo muna ang character bago mo i-retopology. Hindi ko ginagawa yon kasi hindi kaya ng laptop ko ang sculpting. So kailangan kong gumamit ng high poly na mesh, which is hindi talaga kaya ng laptop. So for now, ito ang workflow na ginagamit ko para sa pag-model ng mga 3D characters sa Blender. So siguro matatapos natin ang buong ulo in 1 hour. So ito ang magiging jaw area, pero para sa jaw part dito, dapat itong edge loop na to is papunta dyan. So, gagawin ko yan. Para lang. So, ganito siguro. So, ayaw kong talagang gumamit ng masyadong maraming, ayaw kong mag-extrude masyado para hindi ganun ka-high poly ang character. So, move ko lang yan dito. Tsaka ito. Dyan. And then, dito. And then, move natin pabalik para ma-follow ang shape ng reference natin. So, ang purpose talaga ng reference ay para hindi tayo malito kung ano ng magiging shape ng character para ma-ensure na maganda pa rin ang proportions ng model natin. Pero, maya-maya pag marami na tayong like progress sa modeling, marami pa rin tayong tweaks na gagawin na maaaring lilihis sa reference natin. So connect ko yan dyan and balik natin dito. So yan para sa jaw area. So ganyan ang topology ng muka para sa jaw talagang magka-curve dito. Kasi magiging maganda ang deformation yan mamaya pag i-rig na natin or next week siguro. Kasi ngayong week siguro tatapusin natin ang modeling stage. So simple stylized character lang, hindi complicated at saka low poly rin. Medyo low poly, medyo high poly siguro in the end. Pero enough nakakayanin ng laptop natin, ang i5 na laptop, para pag nag-a-animate tayo hindi ganun kalag, lalo na pag naka-off ang subdivision surface na modifier. So gagawin ko rin dito ang ginawa ko sa, or siguro pwede ko na itong siyang i-connect dito. Kasi tulad ng sabi ko, ayaw kong gumamit ng masyadong maraming edge loops sa mukha. So siguro pwede kong gawin to. Awan ko lang kung okay ang triangle dito sa jaw na area do. So siguro delete muna natin yan. Mamaya na yan. Dito muna tayo. Connect muna natin to dito sa jaw, para makompleto ang jaw area. At siguro ganyan, okay na yan. Ganito. And then kailangan ko pa siguro magdagdag ng isa pang edge loop dito, or edge, kasi wala pa tayong edge loop dyan. And then ko-connect ko na siguro ito dito. And then pababa na tayo dyan apart, which is probably so. Tingnan muna natin anong magiging itsura nito bago tayo magpatuloy, kasi baka hindi siya magiging maganda. So tingnan ko muna. So okay siguro kung i-close natin dito, and then magdadagdag ako ng edge loop dyan. Tataas ko to kasi dapat itong edge ng mukha didikit dito. So siguro X ko muna yan. Kagawa ko ng triangle siguro dito na part, pero medyo reluctant akong gawin yun eh. Siguro dapat, tingnan ko muna ano bang maganda dito. Yeah, maganda kasi na naka-close to dito eh, ng pagganito. Iniwasan kong mag-triangle as much as possible para ma-maintain natin ang edge loops or face loops ng ating character model, tulad ng ganito. Yan. Na pag nagse-select tayo ng edge loop, talagang kompleto ang buong loop. So, tingnan ko muna. Siguro okay lang na walang edge loop dito. Pero masyado na siyang, yeah, okay na yan. Para lang meron tayong enough vertices dito. Kasi pag kulang ang vertices, hindi rin maganda ang deformation pag na-rig na natin. So, i-move ko na lang itong mga edge loop dito, and magdadagdag ako ng isa pang edge loop dyan para ma-connect natin. And then, siguro, dagdag pa ng isa dito. Ganyan. Tsaka, ganyan. So, maintain ang quads niya. Tapos, i-drag natin dito. So, medyo di yan gaganda. Hindi pa yan maganda ngayon. Kasi marami pang dapat gawin bago makumpleto. So, kailangan kong i-drag ito dito siguro. Tsaka dapat nice and even ang spacing. So minsan ginagamit ko ang sculpting pag gusto kong like, dito na part gusto ko yung ayusin pero hindi ayoko siyang ayusin sa edit mode kasi medyo complicated. Pwede natin gawin dito sa sculpt mode. So ang kailangan kong gawin is on ko muna ang wireframe para makita natin itong wireframe dito at alam natin kung anong vertex ang i-grab natin. So pinili ko ang grab tool para hilain mga parts ng baba bang tawag dito ng jaw dito na part. So kailangan kong i-drag palabas ito dito na part para maganda ang curve ng jaw ni Lastikman. Maganda rin sa character yung improved ang jawline. Appealing siya tingnan. Pero since chibi ang ating Lastikman, so makikita nyo maganda ang flow ng topology niya. At least, decente lang. So, grab natin mga parts ng baba and then tatapusin natin ang mouth na area at saka yeah, siguro matatapos natin ang buong ulo dito sa part 3 ng modeling process. So tingnan natin dito, siguro grab ko pa to palabas dito. So konting ayos-ayos muna dito para at least sa ganitong stage ay medyo maganda na ang shape. Pero pwede pa natin yung ayusin mamaya. So balik muna tayo sa edit mode at ipagpapatuloy natin ang pag-model sa dito na parts. So kailangan kong ibaba pa to siguro. Kasi kailangan ko pang i-connect dito. So ganyan. Connect na natin 'yan. So dapat match ang vertex count sa kung ano yung nakapalibot para madali lang siyang ma-connect. Oops. And then adjust natin dito sa ibang view. So ang mga ganitong ang perception mo sa pagmamodeling talagang magbabago the more modeling ang gagawin mo. So itong mga topology na to, yung nag-uumpisa pa lang ako is hindi ko alam kung paano ba siya gawin, but yeah, it really takes practice. Kung gusto mo mag-character modeling, siguro ang first model mo hindi pa magiging ganun kaganda ang proportions, lalo na kung hindi ka sanay sa mga proper proportions. So, yan ang isa talaga sa mga bagay na it takes practice para magawa siya ng maayos. At sana maging magandang guide ang video na to sa iyo kung nag-uumpisa ka pa lang, lalo na sa pag-decide kung anong topology ang gagamitin. Usually, generally, ang topology na ganito talaga ang ginagamit. Ang mukha na part merong edge loop dito, so taguin muna natin ang mask kasi ang ending ng character natin is may mukha siya sa baba ng mask. So meron rin parang mask itong edge loop na to, importante rin sa mukha. So move ko lang yan, pwede ko yung i-move dito and then dagdag pa tayo ng isa and then gagamitin ko ang sculpt mode mamaya para ayusin pa yan. Or siguro gawin na natin ngayon. Yeah, gawin natin ngayon. Isang smooth sa mga gusto, ang mga parati kong ginagamit. So habang nagmo-model tayo, ginagamit ko ang scope mode para ayusin ang mga edge loops. So i-on natin ang wireframe ulit. Kasi magandang guide siya. Kung gusto nating mag-grab ng mga vertices or parts ng mukha dito. Para ayusin siya. So off muna natin ang wireframe. O natin balikin ba? So marami pa talagang ayusin habang minomodel to. At kahit natapos mo na ang modeling process, talagang babalik ka sa model. Lalo na kung nag-uumpisa ka pa lang. Or kahit na professional siguro. Maraming changes na ginagawa throughout the modeling process. At kahit na tapos na ang modeling process. So pagpapatuloy muna natin sa edit mode ang muka. So minsan nakakalimutan kong tapusin ang bunganga. So unahin na natin yan. So para sa lips, select ko tong dalawang vertex dito, Shift S, cursor to selected, para ang cursor nasa gitna ng dalawa. And then dadagdag ako ng circles. Pero first, tingnan ko muna kung ilang vertex to. So, 7, 14, siguro mga 18 ito, or 19. So, dadagdag ako ng circle. Gawin nating 19 ang vertices dito. And then, R, X, 90. Scale natin dyan. Scale natin siya papaloob. Hindi ako sure sa 19, siguro 1, 2, 3. Yeah, hindi to 19 siguro. Siguro settle muna ako sa 8. Tingnan natin kung okay ba. So, basta dagdag lang tayo ng vertices mamaya pag kulang. So, settle muna ako sa 8. Scale natin yan para sa dyan ang part ng lips. Tanggalin ko itong part na to. And dagdag lang tayo ng vertex kung kulang. And then connect natin. F. So para na to sa lip area. Tapusin natin ang complicated na parts bago tayo pumunta sa mga parts na madali lang. Kasi ang mouth talaga isa sa mga challenging na parts ng isang character. So Control R ko yan para magdagdag pa tayo ng vertex dito. Connect natin ang mga vertex dito para makagawa ng faces. So F para magdagdag, select ang mga vertex, then F para magdagdag ng face, para ma-close yan. So lips talagang isa sa mga challenging parts. Isa yan sa mga medyo nahihirapan rin ako for now, pero tulad ng sabi ko, really takes practice para magawa mo tong parts na to with ease. So, baba natin yan. So marami pang gagawing adjustments dito. For now, gusto ko lang talagang para sa close ng mouth. Gawin natin yun ulit. R90. Nakasave na yung settings natin from last time. Delete ko lang ito. Select natin ulit yung circle. SZ. Para na to sa naka-close na part. So ganyan na muna Alt-R ko para magdagdag tayo ng vertex dito. Alt-R rin dyan. And then connect natin. Connect muna natin. Tingnan natin ano ang magiging itsura niya. So, hindi maganda itsura niya kasi straight pa siya. So, kailangan natin i-drag yan pa loob. And then siguro umpisa na natin ang general na curve ng lips. So yan ang magiging parang gitna ng lips sa close na mouth. And then move tayo ng mga vertices dito. Nakapaloob dapat to. And then dagdag tayo ng edge loop. At itong edge loop na to ang hihilain natin palabas para sa bulge ng lips. Itong dalawang, itong edge siguro na to dito. So, as I said, ito ay isang plane modeling. And yeah, we'll see. So dapat ma-select mo ang buong edge loop na to for good topology, and then extrude yan paloob. Siguro gawin nating straight line. Nagawa ko yan by pressing S for scale, SY0 para straight siya sa Y axis. So ang loob talaga ng mukha ang ng bunganga ang isa sa mga pinaka-challenging na part. Scale natin pababa yan para dikit sila. Actually, delete natin yan. Excuse me. So ganyan siguro muna sa ngayon. Pwede tayong actually, patuloy natin yan paloob. So extrude G, Shift Z, G, Shift Z, Shift Z, which means i-move natin siya. G, move, Shift Z, move mo ang, ito siya, sa X at Y axis lang, except ang Z axis. So, Shift Z. Kung Shift Y, move mo siya sa Z at X, and so on, and so forth. So, yeah, G, Shift Z, i-move mo ang kahit ano, sa X at Y axis para hindi siya, ang Z axis ay taas at baba. So para dyan lang siya nakastay sa, hindi siya papunta ng ganito sa Z axis. G, Shift Z dito rin para i-move natin ang mga parts ng lips dito. Oops. Oops. GG. Hindi hide. So kung naka-accidentally na-hide nyo yan, para ma-unhide nyo, Alt-H. Kasi yan rin ang isa sa mga accidentally nagagawa ko dati. Tapos hindi ko alam kung paano ibalik. Pakita ulit ang na-hide ko. So Alt-H lang. Kahit sa old version ng Blender. Alt-H rin ang shortcut sa pag-unhide. H sa pag-hide. Alt-H sa pag-unhide. So, ganyan na para sa lips. Patuloy na natin ang loob muna talaga ng bunganga para i-tackle muna natin ang mahirap na part bago tayo pumunta sa simple parts. Para magaan na lang mamaya habang tinatapos natin ang head, ang ulo ni Lastikman. So, Shift S. Tadagdag ulit ako ng circle dito. Shift A, circle, RX90. Scale ko yan pababa. Yan, para sa loob na yan ang bunga. SZ. Then GY sa loob. SX. And then GY. So ito ang loob ng bunganga. At kailangan nating hanapan ng paraan para makunik ito dito. So the same lang sa ginawa natin dati. Dagdag lang ko ng vertex dito. Tsaka dito. Dito. Tsaka dito. And then delete natin itong half kasi naka-mirror modifier tayo. Or actually, start muna tayo sa 8 ganitong circle muna para magawa natin to. Extrude sa Y. So, ganyan. So, kailangan ko sigurong lakihan pa to. GY. And then, pwede na natin sigurong makonect itong dalawa. Gamit lang ito. Or siguro close ko talaga muna ang loob ng bunganga. So, para sa bunganga, ganito lang. At lalagyan pa natin yan ng uvula mamaya. So, ganito ang ginagawa ko para sa mouth. Pero, para, dahil stylized ang character natin, pwede lang natin siyang iwan muna natin ng ganito. Then, i-close natin yan mamaya. At ang uvula niya ay magiging dito. So, connect muna natin ito dito. And to do that, delete muna natin itong parts dito. Control ng pad plus para nyari select ka ng edge dito. Then control ng pad plus para mag-grow ang selection. Control ng pad minus para bawasan. So, gusto kong i-delete yan na part. So, delete natin. And then control R. Tagdag tayo ng vertex group dito. I mean edge loop dito at saka dito. And then start tayo connect using edge select mode kasi mas mabilis siya. Make sure lang na selected yung tamang edge at hindi mo na select yung nasa babang bahagi ng bunganga tulad ng nagawa ko dito siguro. Yes, dapat yung taas ang selected. So, medyo nakakalito kung nag-uumpisa ka pa lang. So, dapat selected yan dyan. Kung nalilito ka, pwede mong ibalik yan sa select muna natin ang edge loop dito sa loob ng bunganga. Deselect itong. Pwede mo siyang i-scale siguro pataas para malaman mo kung saan yung bunganga na part. Anyways, patuloy natin. So, okay naman na si-select natin na maayos. Ito talaga mag-iingat ka sa mga sineselect mo dito na part kasi pwede kang magkamali dito at hindi siya konektado. Malalaman mo kung hindi siya konektado kasi merong mga weird na itsura ang mangyayari. But since tama ang nagawa natin, okay ang shape ng bunga dito. So, nasa loob tayo. Kailangan lang para maging smooth rin ang shading. Tab lang to object mode. So, tab to edit mode na tayo. Object mode. So, W or right click para sa mga left click users. W shade smooth or right click shade smooth para sa kung left click ang ginagamit mo para mag-select. So, ganyan. So, pwede na natin itong i-close by just alt by M or M at center. Select, put balik tayo sa vertex select. GX and then ganyan lang. Para sa loob ng bunganga, close lang natin yan ng ganyan. Okay na yan. Kasi dyan apart, hindi niyan makikita eh. Unless gusto mong mag-close up sa loob ng bunganga ng character, which is usually pag mga ganong klaseng parts ng animation ata, meron na silang ginagamit na ibang inside, ibang ano, isa ibang model. Or kung talagang focus mo ang bunganga na part, talagang paglalaanan mo yan ng oras para Talagang detailed siya kung meron kang gagawin na sa loob ang mukha or kung ari nagtutoothbrush or something. Or kung ang buong film mo ay centered sa pag-aalaga ng ngipin or something. So for now, since hindi talaga hindi natin kakailangan yung loob ng bunganga, okay na yan, na ganyan ang kanyang topology or ganyan ang itsura sa loob ng bunganga. So next, siguro gagawin na natin ng uvula. At para sa uvula, madali lang actually. So cursor selected ko lang yan. Tagagalin natin tong vertex na to dito. Shift A, circle. So okay na yung 8 na vertices na circle. And then gawin lang natin yan. And then, maganda na talaga merong uvula ang character natin kasi pag nyari, binubuka niya ang bunganga niya, yung nakikita mo yung uvula, yung parang basta, makikita nyo yung kung ano yung uvula dito ngayon. So, magandang 8 vertex kasi mako-connect natin siya ng maayos dito. Not. Mukhang hindi yata 8 vertices to. Siguro para sa 8 vertices, tanggalin muna natin to. Tsaka yan, edges. Connect ko ito dito. Connect yan dyan. Connect rin dito. Tanggalin muna natin. Ganito. Para sa 8. Para gumana ang 8 vertices na. So, importante na i-maintain ang quads. Although, okay rin naman kahit may tries ka. Minsan lang nagko-cause siya ng hindi magandang deformation. Sa mga parts na kailangan talagang alam mo kung saan maglagay ng tries. Pero ewan ko. Siguro mostly personal preference yan. Ewan ko. Hindi ako ganun. Ay, hindi ko alam kung maganda siya objectively. Pero mayroong mga areas tulad ng mga edges. Like tulad nito, mayroong poles yatang tawag pag maraming connected. So, okay ang try siguro kung gusto mo ng sharp or merong crease na part. But since dito na part, ayaw natin ng crease. Iwasan mo na, as much as possible, iniiwasan ko ang tries. So, disclaimer, hindi ako ganun kagaling sa mga ganito. Although, meron ako mga natatapos na mga characters. At meron rin mga natutunan na siguro useful rin para sa inyo. So, it's 38 minutes at malapit na tayong matapos sa head. So, ang uvula is ito. Yung... So, M pala. Nasanay ako sa Alt-M na merge. So, Alt-M at center or M at center. Hindi or, actually. M ang gamit na ngayon. Hindi na Alt M. So, ito ang uvula. Kung nanood kayo ng Monster House, siguro hindi nyo makakalimutan kung saang part ng bunganga ang uvula. Which is yung ito na part. Na ewan ko ano yung definition nila sa Monster House. Pero yeah. Uvula. So, ayusin na natin siguro ang topology ng uvula dito. Tsaka, ano ba ang set? Yep, kailangan kong iset ang clip start sa 0.001 para walang clipping na nangyayari kung nagzo-zoom in ako. So, ganyan. So, okay na siguro ang uvula for now. Ayusin lang natin para hindi siya ganun ka-weird tignan sa loob ng bunga. But, Siguro sa final animation di naman yan makita eh. Hindi nyo makita kasi ang basta ang plano kong animation is simple lang at saka mostly pinapakita ang full body ni Lastikman instead na naka-close up. Tsaka one shot lang siya. Kasi maikling animation niya lang. So malapit na tayong matapos. Ayusin lang natin ang bunganga na part dito. Siguro dagdag pa ng edge loop. So move ko itong edge. Move ko yan dyan. Tsaka dito. Ganyan. And then, dagdag tayo ng edge loop dito. And move sa y-axis. So, kailangan rin natin ibalik yung shape ng lips. Yung parang, kasi ang lips, manipis lang. So, kailangan kong ibalik ng pagganito. Para pag nagdagdag tayo ng ngipin mamaya, meron siyang space malapit sa lips. So, ganyan. At saka dito rin sa baba. Move pa natin yan na pabalik. Ang ganyan. So, okay ng lips natin. Kailangan natin i-close yan actually. And to do that, siguro, sandali lang. Kailangan ko i-select to. Paloob natin yan ng konti. At saka ditong, itong edge ng lips, dapat mas manipis siya compared sa the rest. GX, actually, G, Shift Z. So yeah, Ko-fi Studio at kung obviously di mo naabutan ang umpisa ng video, but yeah, ang sabi ko is sa umpisa ng video is ang aim ng series na to is mamodel tayo ng 3D stylized character, i-rig natin siya, and ang final result ay isang maikling animation gamit tong character na to, tong ginagawa natin, tong Lastikman. So gagawan ko siya ng maikling animation pagkatapos natin mamodel, ma-texture at ma-rig. So yeah. Soon, ila-livestream ko rin ang rigging process. At talagang masasali ang weight painting dyan. So para sa rigging, gagamitin ko ang Rigify na add-on. Para mabilis nating maririg ang itong character natin. At kahit nagagamit ako ng isang rigging add-on, meron talagang weight painting na mangyayari. Which is okay naman kasi medyo experience na rin ako sa rigging na part at saka sa pag-weight paint. And siguro sa dyan na part ako mostly makakapag mas marami akong masishare as opposed sa modeling na part. Pero yes, yun nga. Tapusin natin ang head na area para sa part na to. And then next, siguro bukas, matatapos natin ang buong body kasi hindi ko plan na talagang gawin complicated. Pero ewan lang. Tingnan natin kung hanggang saan ang aabutin ng isang oras kung sa body na part na tayo magmamodel. For now, dito muna tayo sa ulo. So, yan ang loob ng bunganga. And then SZ. Kailangan kong i-move ang mga parts dito sa bunganga para hindi siya nakabukas ng ganyan. So, tingnan ko muna. Paano natin gagawin yan? Siguro magdadagdag ako ng edge loop. Ayoko masyadong magdagdag ng edge loop sa bunganga kasi masyado siyang complicated i-rig. Pero kailangan rin nating masanay na mag-deal ng mga complicated na mga situations eh. Lalo na sa character modeling. So siguro, actually for now, okay naman ang topology ng bunganga. So, pero dadagdag na lang ako ng edge loop dito para ma-close ko siya. So kukunin ko yung top na bahagi dito and then drag ko lang siya pababa para ma-close na natin ang bunganga. Para walang gap. And I think for now, okay ang topology ng bunganga natin. Pero syempre kailangan pa yan ng maraming tweaking para meron tayong magandang shape para sa mouth area. And pwede ko siguro gamitan ng sculpt mode dito na part. Pero bago yan, siguro, i-close na natin ang head. So, ganito. Slide ko lang yung mga edges, mga vertices dito. And tapusin natin ang head area. So, para sa tenga, hindi ko siya gagawin masyadong complicated kasi stylized character naman to, and the more simple the better para hindi ganun ka-complicated tingnan ang character, at least para sa character na to. Syempre it depends kung gaano kadetalyado ang character, depends sa kung ano ang plano mo gawin para sa character or kung ano yung demands ng client, kung tinatrabaho mo ang character ng isang client. So, para sa tenga, mag-uumpisa ako dito. Hindi muna nakakonek ang tenga. Dito muna tayo mag-umpisa sa labas. RX90 ko lang yan. Naka-save pa rin yung settings na ginawa natin sa bunganga. So, 8 vertex. Ang 8 vertices ito na circle. Tanggalin ko ang itong vertex na to. And then, select ko lang yung buong tenga dyan. SX. Then shape tayo ng basic shape ng tenga, which is following the shape ng ating reference. And then para sa loob ng tenga, ang ginagawa ko usually is, so start muna tayo sa front ng tenga. So yan ang front. And usually ang ginagawa ko lang is simple shapes lang talaga. So hindi ako mag-hesitate na gumamit ng tries dito, but for now dagdag tayo ng vertex dyan. Gamit ako ng extrude ko yan dito, then connect dito. So pwede ko yung connect ko na yan, dalawang yan. Ito is iikot siya dito dyan. Siguro hinto muna ako dito. And then connect ko itong dalawa dyan. Select ko itong face dito. Pwede ko yung extrude pa loob. So hindi masyadong complicated na tenga. Simple ear model lang. So, gagawin ko yan dito as well. Pero, ito, dapat naka-connect na dito. At saka, siguro pwede ko siyang i-connect ng pagganito. And then, para sa... So, tabo na tayo. Shade smooth natin yan. And then ganyan. At siguro pwede ko na itong i-connect dito ng pagganito. Push connect yan dyan. So para sa tenga, okay lang maging medyo weird ang part na to. So ganito lang hanggang sa ma-close siya. Tapos extrude ko siguro kunin ko itong part na to and then extrude ko yan paloob. Oopsie. So extrude Y. So ganyan lang. Okay na yan. Para sa tenga siguro. Or medyo weird. Masyado siyang weird. No, wag. Hindi ganito. Hindi ganito ang gusto kong tenga. kuha lang tayo ng konting bahagi. So, siguro ito, itong part na to, extrude natin paloob. So, yeah, ganyan lang tayo nga natin. So, ang maging problema niyan ngayon is kailangan kong ma-connect. Siguro, kailangan nating balik ko muna. Kasi, kailangan pa rin nating i-make sure na dalawang face lang ang dito na part. So, hanapan natin ang paraan para dalawang face lang yan. So, para sa tayo nga, okay lang na maraming tries. So, kailangan ko mag-delete dito. And then, connect ko siguro itong tingnan natin kung pwede ba tayong magdagdag. Yeah, kailangan nating i-connect siguro ito. M at center. Delete ko itong vertex na to. And pwede na natin i-connect ng dalawa, M at center. So yan, isa sa mga pinaka-challenging na gagawin is paano natin siya mako-close. So, tanggalin ko tong edge na to. Siguro ganito. And then, ito rin. Ganyan. Actually, tanggalin muna natin yan. Ganito. Since stylized character, pwede nating dayain ng ganito. So, para dito na part, siguro tanggalin ko yan. Diyan, ganito, and then, so easy. Maka-close na natin na ganyan. And then, para sa the rest ng tenga, pwede ko lang i-extrude itong siguro, ano bang maganda dito? Siguro pwede ko itong i-merge itong dalawa. Nah, hindi na siya maganda. So, siguro ganito. Delete ko yan. Connect ko to. Connect ko tong dalawa. Tapos ganyan. And then, kunin ko yan at saka extrude ko paloob. So, ganyan lang. Now, pwede na natin yan siyang makonect dyan. Now, wala naman siyang problema. But first, tapusin natin ang the rest ng tenga, which is ang sa back part. Which easy lang. Which is easy. So, gawin ko lang is extrude ko lang yan. Pag ganyan. GX. And then, extrude ko ulit. M at center. Siguro sa back ng tenga, pwede tayong magkaroon ng mas maraming vertex kaysa sa front. So, control L natin yan or L. Actually, L gagana. L. Para ma-select. Kung nag-select ka ng isang vertex sa part ng mesh na di pa connected sa the rest, Para ma-select ang the rest, L lang. So, lagyan natin ang tenga dito. Make sure na meron na siyang magandang deformation. Pag ganyan. Kasi cartoon na tenga to eh. So, select natin yan. L ulit. Oops. L. Ganito. And then straight natin siya. Siguro curve pa. And then i-align natin dito. Following ang reference natin. And then start na tayong mag-connect. So, kailangan ko yung yan ang palabas. Pwede ko pa itong ayusin ng topology dito eh. Para hindi siya ganun ka complicated. Tsaka mabawasan rin natin ang number ng vertex. At tsaka wala masyadong poles. So, ganyan siguro. And then, oops. Oops, F. Ganyan. Para sa tenga. So, itong part na tenga na, ng tenga is hindi siya masyadong visible. So maraming daya ang nangyayari when modeling or sa kahit sa art, because art is an illusion or animation is an illusion of life. So meron talagang mga parts na mag-cheat ka para lang magmukha siyang ganun instead na talagang sundin mo ang real life na rules. Pero minsan maganda rin gawing guide ang actually, most of the time, magandang gawing guide ang mga rules. So, bago mo i-break ang rules, kailangan mo muna siyang maging familiar ka muna sa mga rules before breaking it. So, M lang natin yan. M at last, selected na last, which is yung connected sa ulo. So, M ulit. Oops, M. At last, tsaka gawin natin sa the rest. M at last. M at last. So, at saka ang last part is ito dito. M at last. So, para ayusin yung weird na block na nangyari dyan, shift N lang para maayos ang normals. And then, meron na tayong tenga. Which is, kailangan pa natin ayusin actually. So, para maayos siya, make sure lang na selected yung buong tenga. And then move lang natin ang parts na di maayos. And then after nito pwede nating i-close ang head. So almost an hour na. So move, magmo-move lang ako ng mga vertex. So, meron siguro ako mga gagawing tweaking of recording, which is move lang ng mga vertex para maayos lang ang shape ng buong character. So, tingnan natin, hindi maganda ang kanyang rotation. So, select natin ulit yan. Deselect ang mga parts dito. At tayo sa front view. Move lang natin siya. So, masyado sigurong malaki yung tenga. So, sundan lang talaga natin kung ano yung shape niya sa reference natin. So, siguro i-move ko itong reference dito para makita natin. So, okay naman yan. Okay, okay na ang tenga na part. Off muna natin ng reference siguro or on natin yan balik. And then balik ko siya sa center. And then i-close na natin ang head. So mag-uumpisa siguro ako dito sa back part. So select ko yung buong edge loop dyan. And then extrude lang. At siguro kailangan ko siyang i-smooth vertices bago tayo magpatuloy. Smooth vertices. So right click, smooth vertices lang yan sa inyo kung left click select ang napili nyong way ng pag-select. So from here, pwede na natin gawa ng paraan para ma-close siya ng maayos. So siguro ang gagawin ko is itong part na to is iikot siya para dyan sa back ng head. So itong part na to iikot siya ng pagganito. Wait lang. So ganito. Siguro start tayo ng ganyan lang. Mga maikling number lang ng edges or vertex. Konting number na. Maikling number. So minsan merong terms na siguro mali ang paggamit ko. Kahit sa English, meron ganyan kahit sa Filipino. Kasi hindi ganun kalawak ang vocabulary. Which is true for everyone probably, I don't know. So ganito lang. And then para sa top part, i-close ko itong dito. Huwag tayo ng parang circle or sphere. Masyado yung malaki. So dapat talaga dito na part palang nagiging circle na siya. So, okay ba? Or round na ang shape. So, balik ko lang ito dito. So, following the general ang silhouette ng ating reference. Kasi mostly silhouette lang sinusunod natin dito eh. So, siguro para sa buhok ni Lastikman, mesh lang rin ang gagamitin ko. So, pwede nating i-close dito na part siguro. Sundan lang natin ang number of vertices na nandito. And then, pwede ko na yung gawin ganyan. And then, i-move pa natin yan dyan. At saka siguro hindi dapat to dito. Wop. Bigyan pa tayo ng edge loop dyan. And then, extrude dito, connect, extrude, connect, and then connect natin tong last part. And siguro gagawin ko rin para sa isa pang balik natin ang iba. So, para sa itong part na to, connect ko muna. Tapos tingnan natin kung paano natin siya mako-close na hindi nasisira ang topology. So, ganyan. Oops. Ganito siguro. And then, ganito. Or meron tayong mali dito. Ganyan, ganyan. And then, para sa final part, ganito ang gagawin ko. Extrude dito. Ganyan. Siguro. So, kailangan kong siyang gawin ganito. And there, maintaining quads. So, punta lang tayo sa sculpt mode para ayusin pa to. Sculpt mode. Gamitan ko ng smooth. Para mas smooth dito na part. Siguro bawasan natin yung 0.25. Mouse lang ang ginagamit ko dito. Hindi ako gumagamit ng tablet. Although siguro maganda gamitan ng tablet. For now, mouse lang. Para lang maayos ang topology niya. Kailangan nating i-display ang wireframe para maayos ang yung itsura dito na part. So grab kurang ang mga parts na kailangan. So dito dapat round to dito, following others will follow. So yun nga, ang mapapasin nyo lang sa tutorial ko is maraming parts na talagang hindi ako sure because masyadong it really depends kasi sa character at saka talagang ang modeling process ang part na hindi ako ganun kalakasan. So mostly sa rigging at animation, which is i-stream ko rin siguro next week kasi meron pa tayo, itatapusin pa natin ang model. And then, texture pa. Ang plano ko para sa kanyang material is mostly procedural, lalo na sa costume na part, yung checkered na costume. So, yeah, procedural siguro ang gagamitin ko. Depende sa kung ano magiging itsura ng procedural. Pero tingnan natin. Sa mukha, gagamitan ko ng texture talaga. Magte-texture painting tayo within Blender. Basta lahat ng kailangan gawin para sa character hanggang sa final animation, gagawin natin using Blender. Walang third party na add-on except siguro sa Rigify. But then again, ang Rigify is part ng Blender. Hindi kailangan po lang siyang i-enable, pero nasa Blender na siya installed. Wala ka nang kailangan i-download na add-on. Lahat na sa Blender na talaga. So yun ang aim ng series na to, is creating a 3D stylized character using only Blender from zero hanggang sa animation. So it's already 1 hour and lapit naman tayong matapos sa head. So okay lang kahit na medyo overtime tayo. So, balik ako sa smooth. Bawasan ko ang strength siguro ng mga 0.15 para hindi ganun kalakas ang strength. So, gawin lang nating smooth dito na part. Sa mga makakatulong is, select ko ito. W, smooth vertices. And then, close na natin ang jaw area. So, kailangan ko pa ng isa pang loop sa baba ng jaw dito. So, kailangan sundin yan ang shape ng jaw. So, off ko muna ng reference kasi nagko-close na naman tayo ng gaps dito. Hindi na natin kailangan ng reference. So, ganyan. Connect ko ito. Off ko muna siguro ang x-ray. At saka ang wireframe kasi masyado siyang masakit sa mata. Tingnan. So, close lang natin itong loop dito sa baba ng jaw. Hanggang sa matapos natin ang head part. And then, next part, bukas, magsisimula na tayo sa katawan. So, close ang jaw dito. So, GX. So, importante itong part ng jaw, itong line, itong edge loop dito sa baba ng jaw. So, shape lang natin ng maayos. So, ganyan. And then, baba pa natin to dito. Ganyan. And marami na akong aayusin behind the scenes. Which is mga tedious na mga task lang like moving at saka scope. Ang ginagawa ko lang is i-move ko lang naman ng vertices. Na vertices na ganito eh. Sa off camera or off recording. Yan lang siguro ang gagawin ko na hindi ko ipapakita sa inyo. But then again, ang gagawin ko lang is ganito. Move lang naman eh. Tsaka, isa rin palang magandang bagay sa series na to is pag matapos na natin ang character, ibibigay ko ang character nito for free. Pwede nyo ma-download. Pwede nyo studyhan. Kung gusto nyo sundan ang series na to, ng creation process. Ibibigay ko ang character na to for free. So, balik natin ang reference. Kasi gusto kong makita ulit ang reference natin sa back part. So, in the end, talagang lilihis tayo sa reference. SZ0 ko lang yan dyan. Para straight to dito. Siguro, okay lang na i-close natin ang pagganito siguro. And then, bababa na tayo sa leeg. So, para sa leeg, make sure lang natin ang cursor nasa gitna. Shift S cursor to selected. Shift A, dadagdag ako ng circle. So, parati kong gagamitin yung 8 vertices na circle. And then, para sa leg, kailangan ko ng isang straight line dito. Para lang meron tayong pagbabasihan kung saan, paano natin makuklose ang head para makonect na siya sa body. So, ganito. Pwede kong i-connect ito dito. Pwede akong magkaroon ng try. Siguro dapat ang try ko dito is aligned sa... Siguro okay ang tries dito. Yan, dyan na part. And then, extrude lang natin. So, extrude ko lang ito. Kukonect ko dito. Then, ganyan. Then, dadagdag ko ng vertex. Ng edge loop dyan. Para i-connect natin dito. And then, vertex group ulit. Tapos, itong dito na part, kailangan ko siyang i-close ng maayos. So, kay Lastikman yata is ang costume niya is part ng katawan niya. Which means, kasi pag nagda-transform siya, naalala ko sa TV show, kahit na hindi niya dalang costume niya, transform lang siya. And then, naka-costume na siya. So, that means, ang costume niya is part ng katawan niya. Ibig sabihin, pag nagta-transform siya, hubutubad si Lastikman. Pero change niya lang ang kulay at ang shape ng katawan niya. Kasi yan ang isa sa mga parang abilities niya. Eh. Shape-shifting. Pero ang kulay, hindi, tulad pa rin ang kulay ng costume niya. At least lang yan lang yung siguro ang napiling design ng mga nag-design sa kanya doon sa TV show. Pero kung gagawa ko ng sarili kong version, siguro parang ganun pa rin. Pero magle-level up si Lastikman the more na as he go through his adventures. Magle-level up ang kanyang itsura, ang kanyang costume. Pwede niyang palitan ng kulay ng kahit anong shape or form na gagawin niya. So, kailangan ko lang ma-close ang part na to dito. So, ganito. So, select natin yan. Malapit na matapos. So, bear with me here. Ganito. Connect yan dyan. At siguro... Actually, okay na yan dyan. Pwede ko nung i-connect dito. And then, kailangan pa yata natin ng isa pang vertex dito, subdivide. At saka isa pang edge loop dito. Close na yan dyan. Kailangan natin yung ipaloob para sa leeg. So, siguro okay lang yung triangle diyan. Ganito. And then, pwede na tayong mag-close dito. Tsaka dito rin, okay lang triangle siguro. Marami pang mababago yan in the final version. But for now, okay na siguro ito. Wait, meron tayong hindi na-close ng maayos. Edges. So yan, close na ang leeg na part. At siguro, tatapusin ba natin hanggang sa ulo na part? Siguro para sa buhok, sa next part na bukas. For now, ito na muna ang face. Off natin ang reference. Face, ayusin ko lang yan off camera ang topology niya. Or pwede tayong magpatuloy dito. But yeah, masyado nang mataas ang video. So siguro tatapusin ko na to. Konting hila-hila. But yeah, ito na muna sa first part. Ang head ni Lastikman. Hindi pa magganon kagandahan ang topology, ang parang proportion niya siguro for now. Kasi maraming changes ang i-undergo ng ating character dito before we can say na talagang okay na siya. So for now, ito na muna. Yan nga, gagawin ko lang mga tweaks at saka yung mga sculpting, edit ng proportion niya off camera. At tulad na sabi ko, pwede niyong ma-download ang model na to in the end para mastudyhan niyo siya. But for now, ito na muna, and then patuloy tayo bukas para sa next part. So yeah, maraming salamat sa nanonood na ang live, kung meron man, merong 2 concurrent viewers. At saka salamat rin kung pinanood mo ito kahit na hindi live stream. At kung gusto mong, kung may mga tanong ka, tanong lang sa comments. At saka kung natulungan ka ng video na to, don't hesitate to like. At saka subscribe na rin sa The Doodle Boat na channel dito para ma-notify ka sa next na part ng series na to, which is gagawa tayo ng 3D stylized character from scratch hanggang sa ma-animate natin siya. So yeah, yun lang muna sa ngayon. Maraming salamat sa panonood. At yun nga, maraming salamat rin sa mga sumuporta sa akin through Ko-fi page. Mga nagbigay ng Golden Doodle Fuel kay Magnolia Weatherfield, Erick Madrigal, Elizabeth Munie, Tristan Wintle. Maraming salamat kay GulliermoGage na nagbigay sa akin ng 1-year Ko-fi Gold membership. At saka kay M-Buddy na regularly nagipag-usap sa Discord at saka sa chats minsan sa mga English streams ko. M-Buddy at saka nagbibigay rin ng support through Ko-fi. Kung gusto mo rin supportan ako sa ginagawa ko, just go to ko-fi.com/doodle-nose productions. At bigay lang kayo ng mga Golden Doodle Fuel. So yung Golden Doodle Fuel, i-explain ko yan in a future video. But for now, ito na muna. Maraming salamat sa panonood. At yeah, ako si MJ Vilches. And yeah, ayusin ko muna ito ng plastic.